Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamao Asset. Thank you. Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamao nga share na napapanood po ng live sa Leader News Philippines at telecasted po sa Pinoy Extreme Channel mamaya pong 5:30 to 6:30 ng hapon. Basahin ko lamang, bago tayo magmano-mano, basahin ko lamang yung mga reaksyon nila Pearl Jan Iman Marcos. Sabi niya rito, dapat yung mga bata sagot ng mga magulang. Huhubugin sa kagandahang asal para sa ganon lumaking matino. Sabi naman ni Alberto Espina Henavea, hindi ako pabor ka-Errol na ibaba sa 9 years old. Payag po ako sa 12 years old, sir. Masyado po kasing bata pa ang 9 years old, sabi ni Sir Alberto Henavea. At nanonood din po sa atin si Jen Cabling Peralta at si Auntie Telly Dasilio. Auntie Telly, kumusta ka dyan sa Meycauayan City? No? Tagal-tagal na akong hindi nakakagawi dyan sa Meycauayan City. One more. Right, so sige. Ang ating main topic, of course, yung ating tinatanong sa bayan po ay welcome po kayong sumagot. Sang-ayon ka ba o hindi sa pagpapababa ng age of criminal liability? Tunguhan po natin ang ating special segment na Mano-Mano. Alright, so welcome back sa ating palatuntunan. Tayo po yung nasa segment na Mano-Mano and we're trying to reach the office of the Integrated Bar of the Philippines, Executive Vice President Domingo Egon Cayosa. At tinawag po ni Attorney Cayosa na OA. Tinawag niyang OA ang proposal at ang sinusulong pong panukalang batas ng Kamara de Representante. Ayan. So nice po natin siyang makausap in a while sa ating palatuntunan sapagkat alam niyo po, as I've said, ang proposal pong ito ay very, very sensitive. Imagine seeing children, 9-year-old children na nasa likod po ng karsel, nakagawa po ng krimen, na dapat ay ang mga bata po ay by that time ay nasa paaralan. In fact, ang 9 years old supposedly ay grade 3. Grade 3, nasa elementary. So, ako bilang magulang talagang para sa akin, this is very, very highly debatable proposal. Nga lang, sa dami pong mga nangyayari sa ating paligid na tila baga ang tingin ng marami ay pagkulong. Pagkulong sa mga bata ang solusyon na nakikita po nila kaya may mga ganitong proposal. Ano? Pero sa mga tao pong nag-iisip ng mas malawak, palagay ko'y mas may maisip pa tayong solusyon kaysa dyan. Ano? Ako, ang isa pong nakikita kong dapat bisitahin ulit ay yung Children's Protection Act na batas, existidong batas na nagsasabi ng magulang ay hindi pwedeng mamalo ng bata. Pero pagka ang usapan po ay ganito na, mauwi na naman siyempre sa paniningil natin sa mga magulang sapagkat, well, true enough, ang mga bata ay obligasyon po ng mga magulang. And that includes pagtuturo, paghubog sa tamang asal, kagawian, kaugalian, at paglaki po ng matino. It all depends, of course, una sa magulang. Kaya lang ang paglaki po ng isang bata na maging isang adult ay marami pong aspeto. Bahay, komunidad, eskwelahan at ang buong bansa. Mga taong kasama, hindi lamang po magulang. And the media, yan. Parang hindi makontak tuloy siya, no? Si
Tawagan mo nga ito, Klo, si Ma'am Myla, yung ating contact sa Integrated Bar of the Philippines. At nang maabisuhan si kausapin mo si Ma'am Myla. Kamo tinatawagan na si Attorney Cayosa, ang Executive Vice President, para makausap natin because he himself tinawag niya pong OA ang proposal na ito ng House of Representatives. Talagang mahirap din i-reconcile na gusto nating magparusa sa mga bata, and yet, yung mga matatandang, mga plunderer, mga kriminal, mga mandarambong sa ating lipunan at mga mandarambong ng pera ng bayan, hinahayaan po nating nakalalaya at magrarason lang po sa atin ng may edad na, matanda na, may sakit na. Di ba ang hinahanap po natin ay liability? Ang hinahanap po natin yung pagiging aware na. Aware na ng tama at mali. So di po ba mas may tamang kaisipan ang matanda na kaysa bata, kumpara sa bata? So why is it naging practice natin na mas binibigyan natin ng pabor na kahit mga kriminal nakagawa ng kahindik-hindik na kasalanan, basta medyo matanda na, lagpas 70 na, senior citizen na, patatawarin na natin dahil matanda na. And yet, dito sa isyong ito, na batang-bata pa, hinahanapan natin ng pagiging, ng wisdom, ng consciousness of what is right and wrong. Di po ba? Kaya maganda po itong pag-usapan natin. At tulad po na sinasabi ko, kausapin natin si Attorney Cayosa. Sana sumagot na sa ating palatuntunan. Tiwagan natin si Ma'am Myla, ang staff sa Integrated Bar of the Philippines. Saglit lamang. Basahin ko lang itong ilan pang mga reaksyon para habang naghihintay tayo kay Attorney Cayosa. Saglit ha. Kayo po, ano pang inyong masasabi? Pabor ba kayo o hindi? Sangayon ba kayo hindi? Na ibaba ang tinatawag na edad sa criminal liability. Dami nito. Dami nitong sumagot sa atin. Vic Vista, hindi po ako pabor. Nasa magulang, yun kung bakit nagkakaganon ang mga bata. Siguro, pinapayagan lang nilang bakit maagang masasadlak sa hindi maganda. Ako kasi ang bunso ko, 10 years old, lang ang ginagawa ko ay kausapin at ipaalam yung mali at yung tama. Kaya nga po ay itinatawag na parental guidance o guide sa tama. At ang ibang mga bata naman ay maagang matuto mismo sa loob ng bahay dahil mismong magulang ay magulo. Ayan. John Ariel Ungab, sabi niya, patawa lang yung topic nila ngayon sa Senado, sa Kongreso. Si Pulong nga, sangkot na sa drugs, smuggling, pero may sabi dito si John Ungab, sangkot na daw sa drug smuggling, pero pinalulusot Tapos mga bata gagamitin sa drugs, sa drug dealing ang ikukulong nila. Yun ang katwiran nila. Biktima na nga yung bata sa child trafficking. So, parang double whammy yung double whammy yung pagiging biktima ng mga bata. Jun Mornasal, Manoy Jun, sabi niya, ang kawalan ng hanap buhay at gutom ito ang isa sa dahilan kung bakit lumalabas ang problema, lalo't sa mga kabataang kasabay pa ang mga magnanakaw sa kaba ng bayan. Partner Errol, kahit para araw mayroong batas na maipasa kung ang mga gumagawa ng batas sila ay hindi ang sumusunod sa batas. Tama. Ayan. So, ang bata, pag nagnakaw, ikukulong ninyo. Pero yung mga mandarambong na nasa gobyerno, putang pinalalaya, mga plunderer nakalalaya, at nakapagpapiyansa lang dahil marami po silang nanakaw ng pera, pambabayad po sa mga abogado at sa mga naglilitis. Ayan.
at yung hustisya ay pinaglalaran po lamang, ay kawawa po yung mga maliliit na bata na hindi kaya magtanggol. At yung mga mahihirap na wala pong pambayad ng abogado, kawawa dito sa sitwasyon na ito. But anyway, kayo po ang aming tinatanong. No? Our program is open for free discussion at malayang talakayan po ito. Kayo po ay welcome na welcome po rito. Hindi makakontak si Attorney sayang, Attorney Domingo Cayosa. Tawagan mo nga si Tatay Doming Cañero. Yan, yung ating presidente at chairman, founder ng Hukbong Federal ng Pagbabago. Yan, sige. Si Tatay Doming, mga kaibigan, isang marangal at responsabling ama ng maraming anak. Ayan. Kasi alam nyo, dito sa Pilipinas, talagang lalo sa probinsya, padamihan po ng anak eh. Ayan, padamihan ng anak dito. At madalas kapag madami na po ang anak, madalas napapabayaan po, ha? So, kausapin natin si Tatay Doming Aspiras Cañero, ang chairman, founder, and president po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Lalagyan natin siyempre ng picture yan na Klo. Poster ni Tatay Doming, kaya pa? Kaya pa, nandiyan sa kabila. Yan. So, naka-air na tayo. Anyway, kaibigan, nasa linya natin si Tatay Doming Aspiras Cañero, ang ating Pangulo, founder, chairman po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Isang ama na responsable, na may maraming anak. Ngayon, siya po ang tanungin natin, pakinggan, kung siya ba isang ayon na pababain po ang tinatawag pong age of criminal liability, na kahit 9 years old, kapag nakagawa po ng krimen, ay papayagan nating makulong na. Tatay Doming, magandang hapon po. Welcome po sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Yeah. Isang mapagpalang oras po sa inyong lahat na nakikinig sa palatuntunan ng ating Batikan na announcer ng Kamaong Asero. Ako po ang masasabi ko po sa inyo, ako tutol po ako dyan. Mm-hmm. Dahil Hello. Go ahead, Tay. Go ahead. Okay. Dahil ang 9 years old ay masyado ng minor de edad po yan. Apo. Kaya nga po meron tayong DSWD na tinatawag para sa mga minor de edad na silang nangangasiwa. Pero hindi dapat pong makulong yan, mga batang ganyan. Dahil lalong bibigyan lang natin ng matutuliro ang isipan ng mga batang ikukulong mo sa loob ng kulungan. Kasama yung mga kriminal. So ang akin, hindi dapat na makulong ang mga ganyang minor de edad. Kailangan ilagay sa tamang edad ang mga bata. Yung may na pag-iisip na pwede niyang baguhin ng kanyang sarili o attitude. Pero as of now, na ganyang edad, masyado bang tuliro ang isip ng bata yan. Marami. Kaya nga meron tayong siyang DSWD na tinatawag na yung mga batang ganyan na minor, pwede silang mangangasiwa, di po ba? Sa kabilang banda naman tayo, no? Marami pong krimenang na involve ang mga minor de edad. At of course, naintindihan natin yung pamilya ng mga biktima, no? Ako personally, may pamangkin ako tayo na na-rape ng isang minor de edad yung aking pamangkin. At yung suspect, minor de edad din. So, what happened ay kinustody ng DSWD yung suspect. Yun po yung nasa batas. Pero ako po ang nais kong pag-usapan din natin tayo. Bakit ba ang mga bata ngayon, o may mga batang ngayon, na ganyan ang nagiging attitude na, o nagiging kapalaran na maaga pa,
nasasadlak na tayo sa mga problema at nakakagawa ng krimen. Sa inyo bang palagay tayo, bakit ba ngayon ang mga bata ay very aggressive, ibang ugali, iba ang parang hindi na madisiplina? Karamihan, marami pong mga magulang ang nagrereklamo ng kanilang mga anak ay hindi na madisiplina. May isang itinuturo na dahilan ay yung Children's Protection Act na hindi ka na tayo pwede magpalo. Okay. Ang masasabi ko dyan, ang may kasalanan po dyan una-una ang nagkukulang ng responsibilidad dyan sa ganyang mga bata ay ang magulang. Hindi nila na tinutukan ang kanilang anak sa kanilang paglaki. Kaya hindi nabibigyan ng aral ng ugali ng mga bata. Kung hindi, ang karamihan kasi ngayon sa mga magulang, walang ginawa kundi pumunta sa sugal, no? So pumunta sa yung manginginom yung ama, no? Napapabayaan yung kanilang tungkulin na magbigay ng mabuting aral sa kanilang anak. Hindi lang naipapakita yung magandang asal ng isang pamilya. Tama na po. nawawala na. So ang mga bata parang stow away yung kanilang pag-iisip, wala yung tatay ko, wala yung nanay ko. So malaya na siya mag-isip ng anumang krimen na kanya nagagawa. So ang pagkakamali niyan ay ang magulang, hindi po ang bata. Ang magulang po nagkulang. Meron pong local ordinance sa Quezon City tayo na pagka nakagawa ng hindi magandang anak, parang may parusa yung mga magulang. Pabor ako doon kasi kailangan talaga sa mga panahon ganyan na minor de edad pa, mga bata ay nasa kustodya, pagbabantay, pag-aruga ng mga magulang ang mga edad na batang gano'n. No? Pero mention tatay, gusto kong balikan yung Children's Protection Act nga na kasi nga pagka ganyan nagkakasingilan, magulang ang ituturo, no? Magulang talaga, talagang magulang. Okay. Spiritually, sabi po ng Biblia, ang mga anak regalo ng Diyos sa mga magulang. Ipinagkatiwala ng Diyos ang mga anak sa mga magulang. Pero may batas tayo na nilikha din ng mga mambabatas na ang magulang pinagbabawalan na disiplinahin sa pamamaraan na nakagisnan dati natin na noon pa lang noon lang mga bata-bata pa tayo, shoot lang Pag hindi ka talaga sumunod ay talagang tatamaan ka. Yung corporal punishment inalis tayo sa tinatawag nating Children's Protection Act. So ang naging resulta tayo, ngayon ang mga bata pagka dinisiplina mo, inambahan mo ng palo, ng sinturon, ang sasabihin sa iyo, isusumbong kita sa bantay bata. Saan daw lalagay ang mga magulang tayo ngayon? Okay. Case-to-case basis yan May magulang na hindi mo naman dapat napaluin yung ikasasama o yung ikamamatay niya. Tama. Paluin mo lang sa puwet. Yeah. Okay? Dahil ako naranasan ko rin nung ako'y bata, pag ako'y nagkasala, pinapalo ako sa puwet ng sinturon. Ako din. O stick. Hindi yung, ngayon nakikita natin, kahit nasa nang balusin sa katawan, baka tamaan sa ulo, o pumuputok yung muka. Yun ang masama. Yeah. Yun nasa magulang din. Ang diferensya. Hindi baling paluin mo nasa lugar sa puwet yung hindi ikamamatay o ikakasakit ng kanyang katawan. Pero yung mga nagbibigay ng utos din na pagbabawal na disiplinahin ng kanilang anak, maling-mali. Hinahamon ko yung mga naggawa ng batas na yan ng kanilang katwiran, baluktot. Bakit hindi nila bigyan na bawal ang kumastigo sa kanilang anak kung sobra-sobra lumalabis na dapat na may pasubali, dapat lagyan nila ng pasubali. Right. Pwedeng paluin sa puwet, sa ita, huwag sasaktan sa katawan. Paglampas ng bewang, bawal na. Tama. Di ba? Tama po. Hindi. Lahat ng gusto, ang ginawa lang batas, mali. Hindi nagbabawal na disiplinahin ng mga kwan. Kaya kayong mga magbabatas na gumawa ng ganyan resolution, maling-mali kayo, hinahamon ko kayo ng katarantaduhan yung ginawa ninyo. Natalian tuloy tayong kamay ng mga magulang para disiplinahin yung mga anak. Yes, sa puwet lang pwede. Pwedeng takutin, hoy anak,
pag gumawa ka ng ganyan, baka mamaya makakulong ka. Kung gusto mo ba, nasa kulungan ka habang ikaw ay lumalaki. Ano sasabihin ng mga tao sa'yo? Uy, laki sa kulungan yan, di ba? Sira na, kinabukasan. Ititimula sa isipan ng mga bata. Yun ang mga aral na kaya ang may pagkukulang dyan, magulang, wala sa bata. Ayan. Di po ba? Apo. Alright. Tay, maraming salamat po sa inyong wisdom na binahagi sa ating palatuntunan sa hapong ito. Napakahalaga po bilang... Kayo, Tay, ilan nga po ang anak ninyo? Po? Ilan nga po ang naging supling ninyo ni nanay? Apat na lalaki, sunod-sunod. No? 2 babae. Anim. So, lahat sila pamilyado na at mga professional na Yun ang dahilan, Tay, Pero, bakit ikaw ang tinawagan namin. So, laki sila sa magandang disiplina, aral at nasa kanilang isip ang spiritual na sila ay hindi magkakasala, walang record ni bahagya kahit na sino sa kanila. With that, Tay, congratulations po sa pagiging responsableng tatay at successful na magulang, Tay. Okay po. Maraming salamat din po, Chairman Errol. Good afternoon, sir. Maraming salamat, sir. Magandang hapon po, Tay. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Sang-ayon ka ba o hindi sa pagpapababa ng Kongreso sa tinatag po nating age of criminal liability? Panoorin po natin ang ilan po mga kababayan nating kinausap ng ilan po sa ating mga reporters. Sir, magandang hapon po. Payag po ba kayo na o hindi sa pagbaba ng kriminalidad sa 9 years old? Criminal liability sa 9 years old? Oo, dapat naman kasi ibaba yung criminal liability. Kasi ibang mga bata, alam nila na bata sila, kaya sila gagawa ng kasamaan, krimen, pero meron din dapat liability yung mga magulang. Bakit? Kasi sila yung nag-aalaga sa mga bata, sila yung nagsiset ng foundation. So kailangan dapat meron parehong penalty yung bata at yung magulang bilang responsible adults. Thank you, sir. Hi, ma'am. Good afternoon. As lang po namin, no, payag po ba kayo na ibaba payag ba kayo o hindi na ibaba ang criminal liability sa 9 years old? Well, yes. Pero hindi lang basta-basta ang solution dyan is ilagay kung mag-offend yung 9-year-old, yung kanyang parusa would be the same as kung para katuhin yung mga adult na mga criminals. Even though, kunyari, mapasaman siya bukas, dapat isipin na kagad kung ano yung magiging paraan para i-handle yung, how they parang pananagutan nila ginawa nila. Kasi ang sa akin kasi is yung ganyang age dapat nagtuturuan na sila ng accountability. Of course, malungkot na may epekto sa pamilya, pero naniniwala din naman kasi ako na hindi naman aabot sa ganong punto naman ang paggawa ng krimen kung hindi sa isa na doon siguro kababayaan. At saka, we're not talking about yung, kunyari, like absence sa school or nanguha ng gamit ng eskwela. We're talking about things like murder, theft, even rape, drugs. So, syempre, i-qualify pa rin kung ano yung klaseng mga crimes na dapat yung ganyang kabata dapat maging accountable. And I also believe kung nabubuhay pa yung mga magulang, meron din silang pananagutan din. Maraming salamat po. Thank you. Mamamaya po to sa... Sir, magandang hapon po. Ask ko lang, sir, payag po ba kayo o hindi sa pagbaba ng criminal liability sa 9 years old? Para sa akin, hindi ako pabor doon sa 9 years old. Masyadong bata pa yung bracket na yun eh. Kung pwede sana ibaba siya, kaya lang, start naman sana doon sa high school level, mga 13 pataas. Huwag doon sa 9 years old. Masyadong, yung pag-iisip ng mga yun, masyadong bata pa talaga. Para na lang naglalaro yung mga yun eh. Pag yung mga 13, high school, alam na nila yung ginagawa nila. Sir, sino ba sa palagay nyo dapat, ano ba yung suggestion nyo? Bata po ba talaga o yung magulang dapat ang parusahan? Pag yung masyadong bata sa 13 years old, may problema doon yung magulang eh. Yun ang niyan eh.
Yun ang parang pulot dulo niyan talaga yung pagpapalaki ng magulang. Even do sa mga 13 years old above, magulang pa rin kailangan ng nakagabay sa mga bata. Sir, Lagi. salamat po, sir. Thank you. Ma'am, good afternoon. Ask ko lang, ma'am, payag po ba kayo o hindi na ibaba ang criminal liability sa 9 years old? Siguro pwede naman kasi yung iba kasing bata, naging violence na rin. Hindi naman sa minsan din kasi nasa magulang din. Then yung pag-aalaga, tsaka yung pagbabantay sa mga anak nila, minsan nababawasan, kaya nagiging violent din. So, kaya siguro okay lang, para din naman sa ikabubuto nila. Salamat po. Thank you, ma'am. Hi, sir. Magandang hapon po. Ask ko lang, sir, payag po ba kayo na payag ba kayo o hindi na ibaba ang criminal liability sa 9 years old? Ang masasuggest ko dyan, payag ako dun sa ibaba yung pagiging age dun sa ng batas para dun sa mga bata. Kaso nga lang yung age niya, hindi pa siya ganun angkop dun sa pagiging krimen. Siguro pwede ibaba siguro mga 10 or 12 years old. Pwede yun, mas okay yun. Kasi yung mga 9 years old siguro kasi mga masyadong batang-bata pa yung isip niyan. Siyempre parang ang isip lang niyan yung ginagawa nilang krimen, hindi pa yun sa isip nila na krimen. Kumbaga, ang krimen pa lang nagagawa nila, kumbaga kakulitan pa lang ng pagiging bata yan pagdating sa 9 years old. Pero siyempre ngayon, marami ng mga bata ngayon na nakagawa ng kasalanan dahil din yun sa ng magulang nila, pagpapaalaga ng magulang nila, nasa magulang yung kasalanan doon kasi nga kung napapabayaan mo yung anak mo, hindi gagawa ng krimen yun. Siyempre dapat talaga dyan managot dyan ng mga magulang. Pag kayo mga bata na nagkakaroon ng krimen, dapat talaga dyan yung magulang yung paparusahan, hindi yung mga bata. Okay, sir. Salamat. Thank you. Okay, next. Thank you, Mike. Samantala, hindi naman mga kaibigan kumbinsido po ang Integrated Bar of the Philippines or IBP sa pag-aproba po ng House Justice Committee sa House Bill 505 na nagpapababa po sa age of criminal liability o edad ng mga maaring kasuhan hanggang sa 9 na taong gulang. Sinabi po ni Attorney Domingo Egon Cayosa, ito yung kakausapin sana natin, ang Vice President po ng IBP na sobrang OA! Umano ang 9 na taong gulang na balak pagpapanagot sa kasong kriminal dahil hindi pa alam ng bata daw ang mga legal consequences ng kanyang mga ginawa bunsod ng kanyang murang edad. Mali daw ang focus ng mga mambabatas sa naturang panukalang batas at maring hindi pinakinggan ang mga development rekomendasyon ng mga child development experts, psychologists, mga sociologists bago isinulong ang panukala. At kaugnay po nito, sinabi po ni Cayosa na dapat ang amyendahan po ng Kongreso ay ang civil liability ng mga magulang na nagpapabaya sa kanilang mga anak dahil hindi nila ginagampanan ng kanilang tungkulin sa kanilang mga supling. Dapat din daw na ang mga sindikatong gumagamit sa mga kabataan na gumawa ng masama ang kasuhan dahil walang kasalanan ng mga bata dahil nga po sa kanilang murang edad. Ako sang-ayon ako rito sa sinasabi po ni Atty. Cayosa. Pero kayo po, ano po ang inyong masasabi? Ituloy niyo lamang po ang inyong mga reaksyon sa ating personal wall. At yan po ay babasahin natin. Samantala, balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. IBP, tinawag pong OA ang pagpapababa po ng Kongreso sa age of criminal liability. Pagpapatalsik naman po kay Andaya bilang Majority Floor Leader ng Kamara, wala daw kinalaman ng palasyo. Bagong House Majority Floor Leader Castro, tiwalang magagampanan daw niya ang tungkulin. Paglagda naman po ng Pangulo sa Rice Tarification Bill, ginigiit po ng mga negosyante. PNP Sosya, binawi ang higit 1,000 mga baril sa mga security agencies. Mga pasaherong na stranded naman sa Bicol ay nakabiyahe na po. Kahit tumina na po ang bagyo sa Bicol Region, uulanin pa rin ayon po sa Pag-asa.
Samantala, Palasyo natuwa po sa Senado sa pagkakapasa sa 2019 National Budget. Senado, paninindigan daw ang Senate version ng budget sa BICAM. At panghuli, US, hinigpitan po ang mga OFW na may temporary working visa. Bilang sagot po natin sa ating itinatanong sa bayan, tayo ba'y sang-ayon o hindi sa pagbababa ng age of criminal liability? Ako po bilang magulang, nais ko pong pag-aralan pa natin ng maigi po ito. At ang ating tuklasin, ang masasabi ko po, tuklasin natin bakit ang mga bata na iba ay ganyan. At yun po ang ating solusyonan. Hindi po yung right there and then kung nakagawa ang bata po ay ikulong natin. Hindi po yan sa tingin ko ang solusyon. Maraming elemento bakit nagkakaganyan po ang mga bata. Bahay, komunidad, eskwelahan, media, paligid, lahat. Yan po ay contributory factor sa nagiging attitude po ng bata. Sana mahanapan po natin ang solusyon, ang mga sinambit kong elemento, at huwag direktamente ang parusahan po natin agad-agad ay yung bata. Mas bukas po ang aking isip na palawakin ang civil liability ng mga magulang sapagkat ang mga magulang po ang guardians. Pinagkatiwalaan po ng Diyos na pangalagaan po ang mga bata hanggang sa lumaki po silang mga matitinong mga mamamayan. Bueno, mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga katuwang sa paglilingkod bayan sa araw pong ito, dito po sa studio, ang ating palatuntunan ay pinalilipad ni Clarence Andaya at nakamasid pa rin si Earl Nico Dacame. Sa patnubay po ng ating Operations Head, Engineer Oliver Licop at Creative Head Mark Anthony Reynoso. Pangalan po ng ating mga kapatid sa Pinoy Extreme Channel, ako po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.